Papagayam nga ron din na iruging ibasa at ipagkasaritaan ni pagayam nga Cherry itilag Sarat Ilocos Norte. Sa gudahin nga ron ti surat, Dear Manong Nemi, marik na unay Manong Nemi ti kinadaga ang ti panawen. Makaikawa. Nadagaang napudot ket kasapulan tinalamiis. Kaduan na timapani ti igid ti baybay. Uno saan ket iti karayan mapanagpipiknik. Iti kastoy nga oras ken panawen Manong Nemi malagip ko launay tinapalabas. Nagragsak nga lagipen dagiti naragsak nga kalman. Ngaman nga pait, anyan nga nagsayam nga lagipen Manong Nemi dagiti. Saan ko mga rumbeng nga lagipen na paset tinapalabas. Ngaman nga ron, kadnas kan unay nga tayo lagipen. Tati napalabas kan isutin tayo pagibasaran. Iti agdama kan iti pasakbayan. Ngayon sakbay nga ron Manong Nemi nga nakrugyan nga isalaysay ti lagip tinapalabas ko nga tupulos malipatan. Kablawan kayo dita Action Radio DCJC iti program mga lagip tinapalabas. Iti naragsak kay nagkasat nga malem amin nga sangapada. Nastamat na nagitipata ka dumdumngeg ka nagbibuya. Kastuman nga rod Manong Nemi nga rugyak day di napalabas. Nakanagragsakak nga grubrubuat iti day tangagsapa tainawis nak Manong Nemi ti lalaki nga patpatig ko unay nga ni Jerry ngam kam kano iti beach. Lunes Santo idi Manong Nemi kat perning may nakatagdaga anggat kasapulan iti nalabiis nga lugar. Kasapulan tegdikos aglangoy iti baybay wenno aglangoy kuma iti karayan. Ngam iti beach resort nga maguston mi unay kini Jerry tinaiya nagtulagan mi nga papanan. Umay nakdagasen Manong Nemi usaran na tinabigit pa nga ginatag na nga kutsena. Idinto tadamat ni mama kini papa Manong Nemi nga madama pa lang ang pre-breakfast ket sipsipudan da iti pa nakatarantak nga agar arwan. Badlaw ko hani ka talaga nga excited na to anak ta. Ito buradak ni Bunso Cherry. Sa din na yun papanam. Lagam sa amin ti maman iti beach resort iha. Saan nga nagkam ni papa. Nakasabulan nga mapadeg picnic ti kastoy nga tiyempo. Oo. Unang simana. Isungarot nga yung tayo baybay papa gabot ti simana. Lunes Santo. Isunod ka domngay. Siyempre. Ni Jerry. Nagbalid to nga manugang yo. Ay sino pa yung ti kadwayo iha. Dududwa kayo? Adot madanon mi nga agpipiknik iti beach resort. Siguradong akala ka adulakid di. Anyawan pagdanagan nyo. Mangan ba't no adadagas nga. Ano nga dagas ko ha? Mangan no aginom dyan nobyom. Kahit mabarte nga drive. Ore man naginom ni Jerry, mama. Natana nagmaneho. Kaya rin natanang di pa nagmaneho ni Jerry no saan nga natanang jay sumar sa runok and masabat na. Usan nyo ko kakaiso nga excited ako na nga mapagkaagkoy kami manin ka ni Jerry nga mapanagpiknik ka sa kasta pa nang paumbag danagan nyo. Alalala. Ilagat awang kasmat lang di mang patigmaan kayang kay ha? Laglagay PMC ka di kakaiso na nga anak bi nga babae kanibawang mo. Puro lalaki di kakabsat mo nga inauna nga nag-aasawa dan kat si kalayangan tiyo na asawa na kaya plano yung amin ka ni Jerry. Kalpasan dito nga tawen next year siguro papa mama isuntumatin di pa nagkalay sa amin lalaki taliston yung arot maganatan ka mauna yung nga madaan iti apo kumikayang kaiha nabiya kumamad no asidag lang tayan di kakabsat mo tapno alis to lang ang kamsarungkan kiti apog nagiti kaanakam adayo mo tinakay kamangan da
Iso nga magagaran kam launay kinimamang mo, ha? Cherry iha. Nga gasawa kayong gani Cherry. Tapos madlang kay tumatan iti anak. Nga aywanan ming apo kumi kinimamang mo. At dan ni Cherry manong nami katnupay gumangganat kami ng kinunakang kuha nga sumrit pa laing. Tay pakadanak kada papake ni mama. Nagdadayaw ni Jerry manong nami kada papake ni mama. Kat impakadanak impakadanak kada kuhada. Oh, Jerry, kabarbaro takot sem. Makabulanan, Cho. Apay, Cho, ka di pa laing. Papa, lala, sige. Agad ka laing, ha? Tipanag man na yung awan tipagdanagan niyo, Papa. Natana nga. Ingkam nga rin, Mama. Sige. Enjoy yourselves. Saan nyo nga rabrabiyan ti akawid? Wano, apaman nga maka-lunch kayo. Saan ka nga digdigos? Agawid kayo nga dagos. Nimot mo ma. Tiplano mi ni Jerry. Kat mapanggamangal daw iti beach. Sa kampalag dinner. Taurayon mi nga buya minto nga lumnek di init. Alalala, sige. Basta lagi naggananat kayo. Alay kami. Ay, kami. Ingkay nga ro din. Sige ma, pa. Ingkay nga ro din. Ohen manong nami mariknak itiragsak ko karay di nga aldaw. Nangro na lang arudan manong nami. Ohen. Nangro na lang arudan ideda kami iti beach resort kat nag-insuot kon manong nami ti tupis ko. Wow. Sulkak na kita matam, Jerry. Itaman lang manin nga mabuyak ti pagkabuklam, Jerry. Nakabibins ka nga talaga. Numabaling ko makit mabrusa kung tibarokong po. Sulkag na kita matam kunak na eh. Ano pala ka terorayem? Kita tumaray ka na takamatan ka. Nga tumapog. Ora kat nakaswiming trangak mitlen. Sige, okay nga rod. Tumaray ako. Sige, kamatan nak, Jerry. Ti maraya kon manong nami detalyaw iso nakam kamaten na. Ti mapugak ang dagos manong nami di danom gabota talaga nga magagara naklauna yen. Ngagdigos aglangoy. Mat ka dito problema manong nami ti mayad mga beach resort kabata. Awan problema ta naamo di kita daluyon. Di mapugmatan manong nami ni Jerry kat kinamat na nga naglangoy ka di makamatan na inarakop na kang dagos. Tiloko tayo namalanan di kiti lips ko. Napahot nga managla nga lips manong. Kalbasan na nagsinan di kiti lips mi kat ori kam alawan ti anges mi. Jerry. Dandarin na nagpadpadot na ganda no. Uy, agor ka. Apay. Loko ka. Nagkarkarawag ka manin. Numabalin ako makiladan mapasama ka data. Di ba nagdulagan tang sa atan tulara mi danin tanong. Malbasan di kalaysata? Saan ako nga makauray pa eh. Iso nga numabalingkat. Jerry, mabiglang. Data pa lang dito nagtinda. So mga tan, intended cottage, iti close cottage. Kahit kun nga, adan mapasama ka na ta. Jerry, umaikan. Manong name talaga gumanatan ni Jerry. Hidinto ta siya manong name ka talaga nga kon control electric na. Timakdangak manong name kat nagtarayak kinamat na ni Jerry aging ga iti cottage nginopahan. Nganita nga cottage manong name kat adda ni Randa nga close uno pa nakasilid na. Tinaramid ko manong name sa ganak ti merienda. Nagtugaw iti amay ko manong name kat nakalukluk ko. Magustuhan na una nga apro-aprusan manong name iti barokong ko. Jerry, tanang ka. Nakala do tao. Si kakidimot kas kaladisan nga disente. Kaya naman di taglawlaw mo. Nakasapsapa pa ilaing. Ano ka nakasapsapa?
Adun na kita kikinamat, adun na kita sisinayo, at apay na kita sumrik ka na kita kalos cottage da. Kahit ko nga, kasta mataramidan ta. Oy, laglagay pa ma, adun nagtulagan ta. Bayamon na ta nga tulag. Imagine, for how many years? At ata pa lang di third year college, idadan relasyon ta. Kakasi talaga nagtaptapil. Aging galaing ti holding hands, arakop nga pagkapaman, agek nga pagkapaman. Ita, 2 years in, nagtaptrabaho ta, nagpadpadang mga pabisina, nga gururnong. And next year, isundon ti pa nagkalisa ta. So nga kahit ko mga dan mapasamang ka na ta, Jerry. Nagtutur ka ko na kita. Ay ka manong nami nga dimteng nga di panangan mi. Ito ako natin sa nagabahalon mi. Nangan kami manong nami nga nagsinsinubo. Oh, nga. Nakarkarap to pa yung teenager, ano? Kinamtaglawlaw mo, da kita una kita papalam. Mabam na tayo da. Kito na. Nagsinsinubo da. Nagsinsinubo taman. Padamdama. Dandumat sa baling subok kang ka. Loko ka talaga, Jerry, ha. Ay, makawar ka. Ita lang nga kastoy ka. Dati-dati nga sa mong ipalpalagip nga dan mapasamang ka data. Ngayon mapay nga ita. Sa ka lang gumanat. Kahit ko na yan. Sigurado, gano'n saan ko akayat. Maramit ko na din akayat. Saan mo akayat? Ngayon na kayat mo? Apo na yun. Diyak malipatan da ito yung Lunes Santo. Da ito yung kararagsakan nga basit ti lobong kanyak. Numagunod kung ti amin-amin mo, Jerry. Manong name dahita siguro tinaikari kanikadeng na ito ding nga aldaw. Tapno may may pinsanen ang maisukog ti amin-amin ko kini Jerry. Amin manong name idi malpas kami nga mangan na panak nagbueltness. Sinurot nak ti loko. Jerry ala. Sabunan ka. Uy, talaga nga saan ka nga makatutor, ha? Kasanupay ko mga makapagtapelak. Aring na, awanan na pulos tita para tibagim. Siyempre nakatupis ka. Dito lang nga. Si Komot, dito lang nga. Kuwa? Murdong iti lansunes? Uno, mansanita? Mansanas, si Kamet, mansanita, di murdog na ng kalakalingan na takatakil nga mansanas, edi barokong mo. Kan talaga nga, iman o ti pamakim, Jerry. Nakawaswas na kan nakasipsipukal na kitilex mo. Nagmayat nga prusan. Jerry, dati ito nagtiban nyo, eh. Edi ti sabon ang tibarokong mo. Jerry, no? Agangangaw ka. Sana kagangangaw, sweetheart. Manong name na ikari siguro nga dahi tantin ito di nga panawin. Tapno, saan ako nga makapagkadkad? Makapagkadkad at kadipay manong name ikat namin pinsanin nginikat na digiti duwa nga na itapar. Iti nga tuken baba. Sana ikat maten manong name iti swimming trunk na. Kat namin pinsanin akas lakay pas ngay kami amaladaga nga lamo-lamo kani Jerry manong name. Nagsinabon kami manong name nga talaga kat data. Na isang sangayin launay iti nakwarik na. Jerry? Maramit na ka dito eh. Dito itangay rugi. Sa tanto irenpas. Kinuna naman ang naming at pinalubusak. Ngay na malanaan ni nanam dagiti bibig ko. Sana'y nagkan man ang naming titingid ko. Jerry.
Kadituyan manong name nga nariknak ti kinabara dagiti bibig na nga nangayayaman ka dagiti duha a virgin nga mansanas iti barokong ko. Nakadagita gundaway manong nemi kat kastauna yan. Iti aso ka na reng-eng nga jak maawatan ti kay papananda kita. Gabuta kastauna yung matan manong nemi ni tinamsaakan na karigituwa mansanas. Kasla kirab-kirab nga katakata manong nemi. Jerry. Jerry. Gat kabuta margatan kami ngagpadpada manong nemi. Agas na naruna kaniyak. Tay sagsaganak langar ti kunada nga bagbagada nga nasaem nasakit iti damo. Ang karigata mi palangin na nistuman manong nemi inala ti sagaysa ka mga tuwaliya. Kat siyempre kami niti pa naka-close cottage iting kam inupaan. Adamit ba sila kama dito'y manong nemi nakasagana kat kastaon na meten manong nemi iti panang sakroy na kaniyak panang paida. Impaida na ko niti kama manong nemi. Kat dito'y manong nemi dinigos na karaginig kakabarang agek ni Jerry nga nakaasutan mat dagitiya. Voluntaryo nga areng-eng kan aso agubuhay tinaysang sangayin nga rik na. Oh, Jerry. Oh, Jerry, I love you. I love you more. Jerry, Namin pinsan na nagmaymay sa tibagi manong nemi ka dito'y kung nga isuko namin pinsan tilangit kan kuwana. Nakariknak man iti bagapaman nga sa manong nemi nga mapagapaman lang ako na. Nga pata si marunong manong nemi ti Jack may ladawan nga ragsak. Iti pa nakaitayok ko iti ragsak. Iti naulit-ulit manong nemi nga panangtuknomi kani Jerry ti langit. Nga numabalin ket saan mi kuman nga isardeng. Numabalin manong nemi ket igawid mi. Iti pa naglenek di init. Tapno di kasta ket saan nga dumteng trabi. Tapno agtalined kami manong nemi. Agtalined kami ti uneg day nga siled. Siled manong nemi nga namsek kadagiti asok ka ng reng-eng nga gumuhay. Tinaisang sangay nga rik na. Rik namin nga pimpinateg kani Jerry. Manong nemi di mi mas baalan ti kinaragsak mi kani Jerry idi dingal daw. Takalpasan nga nangal daw kami manong nemi napang kami iti kama. Kaya dito'y manong nemi nga kastaunay, iti pa nagpapasmi ti ragsak. Naipaay ko ti amin ko kenkuana. Uwen, numampay, tinagtulagan mi idi ket sa amin tula aramiden numalpasin ti kalaysa. Ngam talagang ented kon manong nemi nga naulit-ulit. Nga numabalin la kuma ket saan kami agsardeng, ta saan kami nga rod nga mauma ng mangnanan ti ragsak. Sana nagbabawi nga nang ipaayan ti kinabirhen ko kini Jerry. Gabota almost 4 years manong name ti relasyon mi. Kad next year nagtulagan mi isunton ti pa nagkalay sa mi. Tadan tumaten maurnong mi. Iti agtalunton nga tawen nga pa nagtrabaho mi. Kalbasan nga naggraduar kami ti college. Awanin ti sabali nga lalaki di biyag ko nga inayat ko iso ti first and last love ko ni Jerry. Kastama ti suna kaniya. Siya klaing ti babae ti biyag na. Kat na ikari manong nemi nga talaga nga iso kan siya idag may maysa. Nga gumanaten da papaki ni mama nga nuwan kan mabali nga siya nga bunso kat makiasawak maten. Kalbasan nga nag-aasawa nagsarno di dua nga manungek nga naikamang iti adayo. Nga may iliwan da papaki ni mama nga madan iti apu ko kaniyak na damaten aywanan. Kaya na pakaringguran da nga pagpalabasan iti oras kaya na mangliwliwa kadakwada. Kaya nakurak nga ron da. No agbalin da tuya namintalo nga daras manong nemi pa nakaitayok mi kini Jerry. O rin no, sa amin nga buden peti next year. Kaya talaga ngayon pa nagkalay sa amin no. Adan to nagpitik iti saklot ko. Remor kami iti cottage manong nemi kat napamute balbaliw manen nga intuloy ti pangted mi
nga kinano no pinangal daw tapno at kastagad at pagpapigsami. Sa amin man manayan inulit manong name tinapan nagdigos na nakapaymayat manong name tagdigos kalbasan na napangkamay manin nagbuhalnas iti pa nagbuhalnas mi manong name kaslasahan nagpailang mamati anong name idita kaya't manin nga ulitin ni Jerry ti amin Jerry kasladjakon palapsan nating oras. Di mo kunain nga awan tong bigat. Ha? Anang tong bigat? Laglag ba? Kang kanayon tong daytoy kalpasangan na rugyanta. No kaya't mo every weekend umadit to the beach nagpapastitiraksak. Saan lang every weekend, sweetheart. No tigat every day, every night. Daytoy, aman. Mauma ka din, di kasking ka, no? Saan nagtunga mauma, di ka di bibig mo. Cherry, ti barokong mo. Kan padasak man, tay istoryada, nga jak pa napadasan iti damo, kan padasak kita. Tiyan niya. Saan ka napsug ita, nagkalubad tayo. Kahit ko nga naitat kalubad, ala, agor kang rutinak papanam sa mga bugbugan ang bugbugan awan raman na nukan naisang sa ngayon dedi nga aldaw mo nung imagine after lunch kalpasan na napanggam nagdigos nagbulnas kat ni manggapon nga agpakadan siya init ngam adakayat namanin manong naming nga ilined wano adakayat na ilined itiya amulatan tikait ko sa wen manong name naasot manin di kita ring kan asog ko ididigusan nak manin ni Jerry kada kita kakabarang agik na itinaduma-dumapaset ti bagik manong kadag paisong inaramid na timbagana ti loko nagmayat nga nagpaiso manong name oh Jerry nagpapas kami manen manong name itiragsak ididaidi nga kanito kalpasan na iremor kami di cottage kad na pamin binuya manong name iti pa nagtabo ng tiinit iba't pati kawanay-wanay Jerry mas mat kanyak Jerry nangaro na itan tinaisagod kong tinaminado akong tao iti amin kukin ka di ka tubulos malipatan aging ka nga dadanong ti baybay aging ka sa napulos nga mauma amabannog di daluyon ngagpasag iti kadaratan kasta iti panagayat kukin ka Jerry kasta akmet Jerry manong name iti saan kong ninamnama na pan ni Jerry iti restaurant dito nga beach resort kadidag subli adan inyawat na kanyak nga beer? Yeah. Uminom ta. Uy, laglagi pa ma. Binuya talang aglim nag-jainit and then agawid tanton. Bakada papakin ni mamakit. Agdinarak sa niya balay. Agdinar tamat nga talaga. Uminom talang team. Manot na kayam. Aging gaklat iduha. Duhang agpaiso na inom ko manong. Ngim ni Jerry. Nakagangganado, nakaalalisto nga mangimbus manong name iti. May kamanuitan. Okay, kayang-kaya. Jerry, agawitan. Sige, let's go. Kayang pala tag-drive? Kayang-kaya. Ako pa. Madlaw kumit kede manong name nga dimot pulos agbasing. Kaslas din na manong name iti 5. Nga beer nga inom na. Naipastumin manong name iti gamit mi iti compartment iti kotse nakaplastar ako niti sango kat nagplastar mo iti sango ti manibela kat sagbay ng pinandar na ti kotse manong name narakop na. I love you Jerry. I love you too Jerry. Ami kasla ka saan ka mauma
Sana tumauma. Itapay, taimpay mo ti amin mo. Hindi ko mapailangan niya. Uri di agbasbasa tapay lang kat rinog dyan ta kuman. Nung agbasbasa ta kat adan napasamak ka data baka saan ta nakapaggraduar. Baka nagsikog ka di na oras. Sa nga bale, takang kanayon to na ito eh. Napadasak mitlaingin. Noramanan ko mitlaingin. Uray matayak itan. Ano na ko nam? Manong na yung nakigtutak ididaytang imbaga ni Jerry. Ngam din naman sinong bata ni te damakik noon niya't kinunanan. Pinagandar na tikot sa manong name kat daytan rumor community beach resort. Jerry, tanang ka lang ha. Okay lang, no problem. Ako pa. Diyan ibulobo sa kamadisgrasya ta. Gamot na kabarbaro na tikot sek. Brand new. Nangina. Diyan kahit ang magasgasan no mabalin. Kanurisi ka. Ilalaing ka. Nanguro na itanta na ramanan ka. Nito namin na ganda. Manong nemis ang kami pa'y nakadayo. Hindi kas taunay latat pa nang angaw na kanya kaslasaan nga nakakonsentrate manong naming ag-drive. Hindi nakiktutak layangan ta madungpar ko. Jerry! Madungpar na tita ka na truck! Jerry! Manong naming na din tinaodi nga na puutak ti panang ipukaw ko tinangan nga Jerry. Kasla tagtaga-inip ti amin manong naming ta nakadakdakil nga truck ti panakitak. Kat namin pinsan manong nemi nga nakidinong party kotse ni Jerry. Idin tagsubli ti puot ko manong nemi. Jak may kuti na gini sakat. Kan nagasakit ti ba nagrignak iti pagi. Sa tinutuyan ko. Hindi tama. Ada sumrek iti kwarto ngayon ko manong nemi kit manasin ko. Ni Mama? Jerry iha. Nakaring kagayaman. Mama, napasamak. Di mo ka di managip? Bengadyak magkutitigiti sakak, Mama. Anak, kung na ti doktor na gagangay lang deta. Gabota, nasugatan. Agbadbada nga dasugat dagiti sakam. Ni Jerry. Ha? Mama, kumusta ni Jerry? Ayan ni Jerry. Anak kaming timalakip mo. Nakaragsak kami. Nakaragsak kami nga. Agin inangaw, kabayatan nga. Mama. Na-aksidente. Na-disgrasya kayo. Awan din nagbalbalinahan ti kotse ni Jerry. Nagasat ka anak ta. Ni Jerry garod. Ni Jerry, kumusta ni Jerry? Ti lalaking iba't patag ko, Mama. Kumusta ni Jerry? Abi nga saan kayo sumangbat, Mama? Sa dino, kanagata masama kay ni Jerry. Manong naimi kas taon na iti panangan anawa ni Mama kaniyak tagwalang agwasang-wasang. Nga naman pesang ko makuti dagiti duwa nga sakak manong naimi ngam kayat ko taggudag-gudag. Kayat ko nga tuntunin no anya talaga tinapasama kay ni Jerry. Aging ka nga namuwak manong naimi. Anak, patid ka rin ti pakinakim mo. Nataya ni Jerry. Ano ito ko na ayo? Saan nga punta na ito, Mama? Saan nga punta na ito? Saan nga punta na ito, Mama? Saan? Pinagpukawan ni Mama ti doktor manong name ito talaga
Gaprutek manong nemi di kita naikapit kanyak. Padajak polos mga awat. Tingin na puno. Ti pa nang iba ka ni mama. Nga natayan ni Jerry. Tinalaki. Iba't batag ko. Jak manugot. Gawanan ni Jerry. Nagkupit ti barukong kumanong nemi. Impakatandak. Ti pagpanag impakadandak manong nemi ti pagkalma. Pagpakalma tirik na. Aging ka nakaturo ka. Kami di makaringak manin manong nemi. Ni papa at ni ti sibay ko. Jerry, papa, patibgrem ti paginagam mo iya. Saan kami nga, sinsinan ti napasamak. Head collision iya, face to face. Imbag, tadi kita lang sakam tinapagtaran. Kan naka seatbelt ka. Tanong saan ka kumana ka seatbelt? Tsak lamon. Baka si Mari ka di kotse. Kaya tayo ka. Ngayon di Jerry nga talaga tinapektaran nga hasta unay. Kapag namin pinsan nga. Napisit. Nga kakasida nga nangiruar. Tibagina. Iso nga nakamansaya kitaan. Nasampi ka din ang sisilpo ti bagina. Niya, nakamamesan at tinapasamag yan ko. Ang gimabay nga naskan nga mapasamag ka ni Cherry ti kastaw. Ba? Ano ka matibasol ti lalaki ipanpanag ko tap na kastalaing di klase di pamatay na. Alapay. Nakasingsing pat. Nakasaysayan, nakadungdungo kaniyak. Mabang isupan di mapukaw. Iti kasya pati klase nang ipapatay. Abay, papa. Awan ti sa bali aramidan tayo ihano di. Mga awat ti kinapunoy. Kabaylan nga awatin, papa. Yung arot pwede sa sabi. Kaya nakalasatang. Hindi ito tawag matan ti lalaki nga patpatag ko. Kaya't kumatan ti matay, papa. Kaya't kumatan ti matay. Ihagtal na ka. Rakam ni Apo Diyos ti amin. Ada pala yung misyon nga ramidem dito iya. Rabaw ni Apo Daga. Idinto tani. Ni Jerry ka talaga nga. Daitan ti nagpatingkad ti amin. Agin inananti karawan ni Jerry. Ururay na ka. Isungarti ko nagpapa. Kahit kumatan ti matay. Dapat na maurin ako ni Jerry. Nagtala ka kuma. Nagbaling ka kuma nga natibker. Pa. Kasi sa anak pa ilang nga mamati. Nagragsak kami na iningal daw pa. Sila mo. Mo papa nga naipay kundi amin ko kani Jerry. Nakaragragsak ni Jerry. Na isang sangayan ti kinaragsak na. Malagip ko langit nga rin ti ko na nga. Naragsak ka nung namatay. Dito timbaga na. Kalbasan na kit pinagandar ng tikotsen. Jack, namnamahin manong name nga sumag manulayan nga minutos. Kalpasan nga na ibaga ni Jerry tikas jay. Isumat gaya man ti mapusay na. Manong nemi, iti tamagek no manungal daw nga dakti hospital. Makalawas ak gaya man. Makabangon na akong manong nemi ng sanggup lang may pagnadagiti sakat. Ibang pamuspusan da manong nemi no kasano nagpaksaya. Kit kunak, ma, kahit kung makita ni Jerry, ipamuspusan niyo ko, ma. Ilugan na iti wheelchair. Kahit kung makita ni Jerry. Anak, gabuti kasi dyan na pasama keng kuwana.
Sandan ng baybayak. Talungal daw lahing kit intabundan. Anya! Apay mama. Apay. Kabutasan damat may pakatan tip. Damat mabalsamar. Iso kapilitan ni Asjay. Diyos ko. Naitanay matibangkay ni Jerry. Kano kahit mundo man ang sarungkaran. Inintulaingin. Nakaita naman na. Jerry. Unfair. Abi nga si Kalaeng. Abi nga Santa nga nagkuyog. Abi nga imbati Abi nga imbati Kawanan ti sarbi pa di ako. Kawanan ti ragsag ko. Gabotawan ka, Jerry. Kasanupay ka ba itong palda kita na paamta? Kasanupay. Manong name adu nga luwa dagiti nagarubos kanya. Ang tago natin, no awal lang ata, papa, kani mama, kani kastamat tayo, hindi kakabsat ko. Tayo may da si marungkar, takit na lang makita tayo kasasad ko. Diyak lamon, manong nemi. Naipagnak ka na ikaraw kumatlayang di kiti sakak kalpasan ti makabulan. Numampay, agpilay-pilayak. Ngayon babayan ti sarukod, manong nemi, kat makapagnak. Iso nga, manipod ti ospital, nagawid akong dito balay. Diyak pa'y pulos imisem manong nemi manipod idi. Tawan ti pambarak ng omis. Napatapara kaniyak manong nemi. Aslasan na kung nasang bayan pa'y tinaranyag, ken barung agsapa, ken barung namnama. At apay nagdikon dahoy manong nemi kasla kayat kundag baka matay. Ngem, dinagmot sinardangan, dapapa kini mama, kastamat tayo nagdi ka opisinak, nagdi ka kayem ko, nagdi ka kabagyan mi. Tuwa, talo, aging ka iti opat nga bulan manong. Napanak matlayan nagsubli iti opisina. Imbag manong nemi ta, si awat na pailahan kanyak. Ngem tingon akon. Sana nakas idi nga naragsakak. Sana kas idi manong nemi anaganay gaya. Dandani minalem manong nemi nga manipod ti opisina mapanak agtarus iti Kampo Santo. Iti sa kaanan ti tanem. Dedi Cherry. Kaganawin manong nemi nga mangitog kaila iti kandela sinjak sa gutak manong nemi kadig sabsabong. Ditoyak manong nemi Memorial Park amang palabas iti oras. Amanguray iti panakaitabon ti init. Nasilawan ton manong nemi dagiti silaw iti Memorial Park. Nagsaknapen ti sipnget. Isunto pa lang met iti trakder ko ngagpakadak manen manong nemi kini Cherry. Cherry. Inakon. Diyan ka mo no. Tunan mo naman umayak. Ngam ori no sanak ng sumarong ka iti tanim mo. At dakalat tayo talakip ko. Di kan tupulos malipatan, Cherry. Nga buti ba't pateg ka unay-unay. Awanin sa baling ipateg ko, no di lang siksika. Sa anak ton nga kaya, Cherry. Urahin nagtulayangan di tarang kay sabihan. Urahin nak, danunan kanto. Kadi tatang ituloy, tinagupid a relasyon to. Ididumteng di death anniversary manong name it ti lalaking ipatpateg ko na panak imbatendar. Itayan di kitinawaswas nga katugang nga ipagken kayo. Oh, Cherry. Ay, nana ko na mo na ta hangar nga natuloy nga mamati awak mo kaniyak. Makatawan ng sipot pimusay ni Cherry. Haka di pala nakamubaan. Siguro, kensal lang siguro iha. Managragsakan di anak mi, no makita na ka naragsak ka. Nagayat ka man yan. Saanin na, nana? Ubing ka pa, yan ka sa pulang. Saan nakalagi na kagura ni Jerry no dantun sa baling at Jerry tibiyag mo.
Iso nga palubusam lang direk na. Saan nga na ikari nga ni Jerry iti pagtungpalam. No di kat ada sa bali. Nga maoray no saan nga natuloy nga manugang ka. Maglaglagip kan tulat taiha. Uwan na. Awan pagdanagan nyo. Kahit nung kaspagari kanta dumteng tuman ti sa bali pa nga Jerry ti biyag ko. Da kayo do tagbaling nga ninang kininong mi. Da kayo to kininatata. Ay alawan la. Anam na maimi deta wan. Agbaling kam to nga ninong kininang mo. Into na makasapul ka iti may kadwa nga Jerry iti biyag mo. Manong name imadon dagitay agkalikagom iti pusaksak nga dakanyak ngikikot. Magapon ko nak nga dumanen nagsipod ta. Dumanen dito may mga isturbo kaniyak dito'y balay no kasta nga rabi iti Friday. Dumanen dito maawat ko nga text message sa chat message manong name iti cellphone ko. May sa kadakwada manong name ni Nelson. Ni Nelson kat kabarbaro nga kaopisinahan mi. Naggapo iti regional office kat imay dito'y branch office iti lugar mi. Diyan mo, tayo di makita kisuna manong name kasla ti parang ipakarop ko kat ni at pa pagkakaingasan naman ng name kani Jerry. Siguro manong name gabutaham. May ilaw kalayang umin kani Jerry. Nga dadadi ka po na nuapay nga. Nga ti parang ipagarup ko ket ni Jerry. Idinto tani ni Nelson. Yan di makadakas manong name ididamo sa anak nga ikaskaso. Ngayon tsaka mo. Kasi siguro iti di ba pupuutan nga aramin ti may nga babae. Diyaga mo no apay nga kaslasyak iti nang tadi ti motibo. Inyang ango kay keng kuha naman no naming awan ti kalans ko. Yeah, sure. Kinunana. Mabilbilit kan sa amin, Nelson. No. Kinapod no na iti kumapilang awisan kang mabainak lang. Kunada ngamin nga nagbaling ka kanon nga man-heater, sibod napukawan kay tinobyo. Agdan doon 3 nga taon din napalabas. Now, naka-move on akmat na. Dapat lang. Naladaw pa din na. Sige, let's go. Kasi lang nag-recab manen manong name dito'y puso. Isukatan ti may kadwa nga lalaki di biyag ko. Awan launay manong name tinagdumaan da kay di Jerry. Very gentleman manong name. Iplastar na aming nga nasken nga iplastar na sa nakaininayad. Nakasamsamit da gini balikas na. Huwain manong name. At dumating na mga awis kanyak pasali pagustok manidangam sa bahay ni Nelson. Aging kama nung naming inawis na kiti may nga dinner. Si Murtak matmanong. Impakadak kada mamaki ni Papa nga maladaw ang agawin tada dinner date ko. Kat kastawan ni taragsak ni Mama. Kastaman ti ko nag-iha. Agdaluntun nga tawan. Sibo dawanin din ni Jerry. Dapat laing loktaman ita pusom. Kat mangpasangbay ka man ito sa bali nga ayat. Para ti may kaduwagon daway. Teponadan nga nasamsamit ni ayat iti may kaduwagon daway. Sabi ko matakas ta. Mama, gabutan mo yun. Iti ka nito masaktan man iti pusok. Iti sa bali ang gundaway. Talagang pakamatayak ton. Saan nga detet pampanunutan? Iti ba nag-dinner mi ni Nelson saan nga naliklikan manong naming ang manuda ngay minom kami. Red wine manong. At doon kita nagsasarita kami, may panggapit opisina, may panggapit issue iti gobyerno, issue iti politika. Aging nga na, nadakamat natin may panggap kini Jerry. Mawaling ka din nga sa mo nga ipalpalagip kanya. Sa nga maliklikan, adi mo,
lagi pa tinapalabas. Cherry. Nga isot pagibasaran, iti masakbayan. Agdamak iti masakbayan. Abay kami nga nasa lusod mo, ti may panggap ka ni Cherry. Amangang kunak. No. Maaramid ko, tigas tinararamid na. Anya kami nagitim, magusgustom nga raramidan na. Abay nga sa lusod mo dita. Taapay. Mas pagarikan tada pa nagpanggap mo, ano propose ka, kahit mo ka ding ayatan ka, kapag tada pa nagpadpatay ko rin ni Cherry. Tsaka kaya't dumabalin. Sa balit na palabas, sa balit man tagdama. Iso nga sa mo lang lagi ba ng ngarod din na palabas. Ibilang mo na tan nga awan, pinagbalin nga Cherry tibiyan ko. Iso na lang ta. Tanya, kanapay nagsanay ka? Among ka di nga karedy nga aldaw nga panakapukaw ko kayong kuwana. Isumeditim. Panangipahin ko ti amin ko kayong kuwana. Owen. Yung sana ka nagbabawi. Nga nangipahin kayong kuwana ti amin ko. Siguro ka talaga nga naikaredy kas jay. Ni Jerry ti first love ko. Kani sumeditim mo na nga nangipahin ti amin ko. Iso nga nagdaton ka man kanyak, Nelson. Sa anak na may kari. Abay kung mga ibaga mga saan ka may kari, gamot na sa anak ko nga virgin. Sa anak ba nagsapsapol ti virgin? Ganyan na mo. Bagakit no. Adagur oray dita. Ang mga no. Ibilang naklang nga inayon ka nagiti babae di biyag mo, Nelson. No. Kinabud no na nagpadpada tatikasan. Oh? Natay mo tinubyak. Ti first love ko. Ano tin patay na? Disgrasya? No. Sakit. Nabibiyakan ka at natay sakit. Nabayag mo nga inaskaso. Nabayag mo nga nakapagpagadakan ka. Irinto ta siya, biglaan. Diyak pulos nilamnama. Katunuhan niya man iti pa, klaso iti papatay. Dak iti nagbaling nga eksta. Sanga nas ganit dati nas gan kitagdamak ni masakbayan. Sika, ti may kadwa, ababay ti biyak ko. Cherry. No? Bagamon ti kastay din to ta. Di mo pinaibagat ti, I love you. Namnamayam ko mga rod nga klunin ka. Makita ka na kita matam. Saan mo ko mga naparigatan pati makim? Napaoten ti talo nga tawin. Nga kawan ti lalaki nga nangarakop ken ka. Anang kakiken ka. Di ka di mailiw. Di mo ka di kayat. Nga mapadasan man ang tagaring-eng ka nagasong. Allah! Nelson, abang nga dito ti bagbagang. Manong name indaton nga rod ni Nelson ti panagayat na isang sangayan ti mariknak gabot iti palaeng met manong naming adda na isang sangayan nga mariknak ken kuana. Sanga gapo tagasla matultulad na kariti Jerry ngem talaga nga gayatak manin. Nga dada kang kanayon nga bilbilin da papaki ni mama dagiti kakabsat ko ken dagiti kopi sinak dagiti kakahyem ko. Rumbeng launay ganoan nyaman wala sinuman tinapukaw ket nasukatan. Ket ni Nelson Trumbing. At dan di gundahoy manong naming nga kasla kayat kun nga aklunan ni Nelson. Ngim tsaka mo, nuapay nga asla at na panagamak ko. Gabot iti ba isang aldaw manong naming absent ni Nelson. Tinawagag. Nelson, masakit ka? San? Ano nga natapay nga sang kasimrek? Adalamin emergency ka po na. Tumbigat sumrek ka? Yeah. May liwakon kang ka. Tapay. Di ka mailiwan niya? Tinawagan ka ko mga rodmat. Diyak mailiw kang ka. Tumbigat. Adakto nita. Sige.
Saan ko nga tinawagan, din ako tinawagan. Ha, naradak ko mamati magtawag ka. Ngayon saan ko mangita nga oras, yung tuno rabi ko ma. Kung namalamot aman. Ngayon sa bali manong nemi titimawag, iti karabyan na. Uwain manong nemi yor oray ko iti itatawag ni Nelson ta in kanina nga rod nga tumawag. Nagringag pa isungim sa amat nga ni Nelson. Saan nga nakapunbuk manong nemi? Iti sung batak. Hello? Si kakadi ni Cherry? Owen, babae manong nemi. Hoy, saan gamang namnamak ni Nelson? Ha? Gabutas siyak tipod nung ipatpatag na. Saan nga sika? Among ka din no apay nga saan nga simrek, iti pisina, iti dayto nga daw. Gabutas din tayo nga. Nagmalmalam kami di balayda. Nagpapas kami tiragsak. Sangsangpat ko nagapoy di Dubai. Talungan taon ko sa jay. Itata nagpurgut akon. Natulagan ti kalay sami kini Nelson. Manong name kasla sa anak amamati ti day tamang mangig ko iti babae nga timawag kaniyat. When? Nagmalmalim da kano nga naginiliw kini Nelson iti day tangal daw nga isot gapo na nuape nga saan nga simrek iti pisina. Naggapo kano sa Dubai manong nemi nagpurgod kanon. Kalbasan ti talong nga tawen nga ba nagtrabaho na. Kaya nagkalaysada kanon kini Nelson. Hello, ada ka pa lang. Dinamag na manong nemi ito sa anak nga makapagtimek. Kasalan nagsulat ti karabukub ko iti day tangan nangit ko. Hello, are you still there? Wan, ada pa lang. Ulitek, saan ka mang namnamak yung kwa na? Gabuta siyak, di patpatig na. Siyak, di kasar na. O sige, nisot ko na. Good luck nga ka na kayo. Congratulations. Bye. Manong nami kaslaman na nagkopit ti baroko ko. Apay gastoy. Kakaiso na nga gayatak manin. Kakaiso na nga mariknak manin tiragsak. Diyak pa'y naaklon ni Nelson. Ngayon nasugat manin ti puso. Ulbud ka Nelson. Kunam nang ba't patag na. Kunam nga natayan ti first love mo. Ngayon padpada ti gasat. Ngayon masinunod yung nga babae nga nang ibaga nga takay tirumbing ang kasa. Hindi man hindi ito nga mapaspasamak ka niya. Tapay na skin nga agsagaba. Apay. Manong name sang sangit akmanin. Kalbasan tinasurukin nga talong nga tawen manong name nga saan ka nagsangit itag sangit akmanin. Apay nga ta. Apay kastoy. Naging manong name nga napanood ko ang tinawagan ni Nelson. Sinong bata na? Hello, pasensya ka na. No, sana man nga timawag. Nasa ka man timawag. Talagamit nga sangkod nga maorit at panagtawag mo kaniya. Em siya akong titimawag. Tada ito yung timauding. Itatawag ko ka. Ganitong bigat. Kahit ko pa hindi resign. Tadi kakayatin nga makita. Hey, what's wrong? What's wrong? Isumid lagayam saan ka nga imay dito yung pisina, yung pisina. Kapag nagmalmalim kayo nga naginiliw iti dahi nga babae nga nagkapo di Dubai. 3 years nga nagtrabaho sa diya, iyata, nagpurgutan ka nagkasar kayo. No, sa nga katawa kasta. Asino yung patsyan, isunangon siya. At nakahurot pamparan na nga mga bagatakas diya. Nasaan ka no, mangnamnamakan ka? Well, talaga sana ka mangnamnamakan ka. Hangga pa inaklo na. Aum ba't pa yung relasyon ta? Himaglagin din saan ka pa inaklon. Sa lawasaw kamit kayam. Sana ka sa lawasaw. Dadyan nga babae ang peso. Nga da relasyon mi idi. Ngem, awan kamin. Kung nakmanon na tayo ti first love mo, saan ko ibilang ang first love ko isuna ni Cynthia? Di-detail mga ti first love ko. Nga masinungar na dyan nga babae, manglukluko. Lukluk ko na ka lang. Iso kang siya kumatipatsip.
No kayat mo, itamat lang kitumahik nita. Tapos ikastakit. Kasalita ko nagiti parents mo, tatatanta kasara. Ha? When? Urahin nak. Rabi Nelson. Tapno lang mamati ka. Kasaritam na papakin ni mamang mo. Takasaritak madapapaki ni mama. Umay kami tamat laing. Manong naming tiyam mo gidi kadagang angaw laing ni Nelson. Ngamin pilit na laing kat kinasaritak nga rod na papaki ni mama. Kaya bagak kadakwada nga saan na nasken pa nga may puspon. Tapno lang mamati ak. Inistoryak kadakwada sila pasama. Dimtang da nga rod manong naming kat nagaamo dagitiya aga-abalayan. Siya kayo na balayan, kabata talaga nga dinagdag na kami ni Nelson nga anak mi. Matalagan kami, darati kamayat nga mang dadael ti relasyon da. Naman pa ko na nga awang relasyon da, at sampang inaklon, ti baling nga manugang mi, ti anak mi ang iti na ito akong daway akat pagpudnuan tayo man ita, pagtimkan tayo da, no, ani nga talaga ti relasyon da. Cherry anak, mama, agayatak manin, kat ni Nelson data. Gadya kong kayat pa iti masaktan. Iso nga numabaling ko makit. Mapagsasaritaan yung tikalay sayo. Nelson iho. Iba't patag ko tinakyo papa. Iso tinikari para kanyak. Nakam tinikari tunggal may isa. Iso nga. Imay kami tapno mapagsasaritaan yung tikalay sa amin. Ay, kitawan nga rin. Ito na anong kaya tiyo. Kaya dumabalin, agaramid kay pakidin ti apo kumi. Gabutan na pagtutulagan ng ti Aldaw manunemi sa anak mati na sinerdengan ni Nelson. Aging nga diak simurot kang kuwana. Impakada nak manunemi kada papakin ni mama, kada manugot tamat. Iso nga, neta, inayaban nak na mismo dito balayda, iti mismo nga silad na. Nelson, tapos natin tayong mamati ka. Dito ikan. Indan to lang nga ni pakamoy jo pisina yung bigat. Kaya isubminti ni team. Panaglibta. Parang imbitar ta kadakwada. Tapos yung kasakit may sagana ta ka na impakti amin. No, napanda kasaritan ti simbaan, kontakan na ragdag balingan ninong ganinang, kastamatan iti pakaangayan ti reception, maaramid nga, may sagana ti imbitasyon. Yung sakbay amin da kita. Sakbay amin da kita. Iti da ito nga rabi. Kahit kung agmaris rusas dito nga rabi. Oh, Jerry, Nelson, mabuteng nga. Anak, buteng mo. Manakip mo. Impay ko ti amin ko idi ni Jerry. Ngayon ka di matlangal daw. Kat napuka ko ison. Nakamat ka buteng mo. O mga mat no, maipay ko ti amin ko kaya kahit dito nga patnag. Baka indubigat kat inupingat kat. O baka no, maatake ka. No maatake ka kita nagsak. Agad mabalimit latang yung tsakayat kayo tulo. Noan niya talagat na ito ding sweetheart kanisot mapasamag. Saan na ka mapukaw? Ket saan kamat ka mapukaw? Uwen manong nemi ti sabali pa'y agundaway amariknak ti bara ti bibig ti may nga lalaki. Kaya rikak man manong nemi ti mulaw no masetas nga nabayagan nga saan nga nasibugan. Ket kaya rigan met manong nemi ni Nelson ti Arbis bayakabak ti bulan ti Mayo nga mangip-ip iti nabayagan nga natikagan nga talon ko. Nakabarabara manong nemi di kiti bibig na nakaimimas ti panang nutnut na apanang nanam kadagiti bibig. Nga garayam pa di dakulap na manong nemi nga mga prus tinabayagan nga saan nga naprusan nga mansanas iti barubong ko. Nagkarayam pa iti dakulap na manong nemi kat nagsukain iti baba. Iti nagbaitan dagiti nawas na nga legs ko. Nga iti sabari agundaway manong nemi kat adda nagsukisok iti dayta nga ayan ti gamen ko. Nagsukisok manong nemi no kasano nga ina
asak-asakan ti kaladaan. Nagsukisok no kasano manong nemi, nasarkan nanto, ti maililiwan nga ruwangan ti kuweba. Sim nga warod di kiti asog ka na rin engko manong nemi, agubuhay tinesang sangayin nga marikrik na. Oh, Nelson, sabi ko ma, tagtultuloy na iti ngaragsak. Sabi ko ma, Wen Cherry, puro ragsak tipay ko kin ka. Saan ganito nga pagsangitin? Oh, Cherry, Nelson. Manong nemi kasla, kabarbaro ni ayat kanyak kastamit kan kuwan. Das lain nyari kong iti-ready nga rabi, kadiso iti mo na nga rabi, kalpasan ti kalaysa. Uwain manong nemi na sang sangayan, kati daw-dawat ko nga sabi ko ma, taray ito yan kadagtultuloy, aragsak tinak marik na. Nasaan kunto na mapadasan pa dagsaga pa kidagsagit. Sapay ko ma, kinunkunak manong nemi. Aradan ti ragsak mi kini Nelson, iti madanunan ng ti kaaldawan, ti kalaysami manong. Nagtultuloy data nga ragsak manong nemi, agingga, adimteng ti mo nga rabiimi. Iti sidong di kitidaganak kang kuwana manong nemi, idiragdan na anmi, sa kamit lang na panagnaed iti den na damapa kini mama, nang runa iti pasngay kon ti mo nga anak ni. Nga apu ko damapa kini mama kaniya. Kapata damat kabalay, dagiti nagadak, kaniya Nelson, nga burdek da, kat kapata siyak ti burdek manong, imanugod ni Nelson. Nasaan nga naskan pa nga mga paragdar kam ti balay, no dikat pa nakabalay min. Ti family house mi, kat kadwami da papake ni mama. Adon nga simana ti dimteng, adon nga Lunes Santo manong name ti dimteng. Tira ti kapuna no apay nga dantalo nga bunga tayo nayat mi kini Nelson. Kawanin ti sa pulek pay manong name ti kinaragsak mi, kinaurnos, kentali na ay ti pamilya abinangon mi. Kat idaw-dawat mi hanggang kanayong nasapay ko ma, tawan ton, ti panagsagabag ng kam sagrapin. Tagpadpada kam nga ron ti gasat iti first love mi. Natay di Jerry nga first love ko, kabot ti disgrasya, natay met. Di first love ni Nelson manon nemi, kabot ti sakit. Nata kami gahim tinekali ti tunggal maysa, ngagpinateg, iti agingka, ingka. Dito nga ti pagkasaritak, manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagiti padak kanibngeg. More power to your program, manong, and God bless. Toy, karodagyaman nga pagayam mo, Cherry, iti Sarat, Ilocos Norte. Thank you mat kang Cherry, tingka pa nagsurat, kat papagayam may pumakada kami. Aging gayon ton bigat papagayam, laglagi pa nyo.